Anong rason para tumakbo pa tayo sa referensya o encyclopedia? Kung ang kaligtasan naman ay nasa mabuting balita, kung ang kaligtasan naman ay nasa Biblia, sa bawat salita ng Diyos, sa mga utos ni Kristo, andun ang kaligtasan. Tapos gagamit pa tayo ng referensya o encyclopedia. Sabi nga ni Pablo sa Roma 1:16, hindi ko ikinahiya ang magandang balita na may kapangyarihan na makapagliligtas sa mga sumasampalataya, unang-una sa mga Hudyo at sa mga Griego. So ang kaligtasan lamang sa magandang balita, wala sa referensya at encyclopedia. Kaya tanggapin nyo na si Kristo para maipanganak kayong muli at maipangaral nyo ang magandang balita. God bless. Itong mga ganitong mga statements, ito po yung malimit po nating mapakikinggan sa mga kaibigan po nating mga sulpot para i-discredit po nila yung mga informations na naitala or nasulat doon sa mga standard reference or sa mga historical facts concerning sa mga religious informations. And syempre, pag meron pong iniiwasan, meron pong tinatawag na hindi gusto sa mga informations na nakasulat sa mga aklat na iyon, so gagawa po yan ng mga maraming alibis. So sabi nila, yun, sa presentation po ng ating kaibigang sulpot na ito, sabi niya, hindi naman po wala naman pong nakasulat sa standard na reference na siya pong yung magandang balita at nandyan daw po yung kaligtasan sa banal na kasulatan. Actually, wala pong turo ang Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana na ang mga standard reference o yung mga encyclopedias o yung mga historical books, nandyan po itinuturo yung tinatawag na kaligtasan. At ang paniniwala ng Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana ay yung katuruan ng Panginoong Jesucristo, itinuro po ito sa pamamagitan ng tradisyon ng pananampalataya and at the same time yung tinatawag na Holy Scripture. Excuse me. Holy Scripture. So, yan po yung pananampalataya po namin. Pero, bakit po gumagamit po tayo ng mga standard reference, for example, encyclopedias, yung mga historical books, para ipakita po natin sa mga kaibigan po at yung mga sulpot na yung interpretations po natin concerning po sa banal na kasulatan, kung magbabasa po tayo, ay hindi po galing sa ating pong sariling pangunawa. Bakit? Kasi bawal po yung bawal po yung personal interpretation and opinion kung magbabasa po tayo sa nakasulat sa banal na kasulatan. For example, 1 Peter chapter 1 verse 20, bawal po yun, di ba? Bawal po yung magbibigay ng sariling pagkaunawa kung magbabasa po tayo ng banal na kasulatan. Kaya nga po yung eunuko, pinadalahan ng banal na espiritu ng tagapagturo na si San Felipe para turuan po siya kung ano po yung nakasulat sa banal na kasulatan. So, ibig pong sabihin po niyan, kung tayo po yung magbabasa, wala naman po tayong basihan sa interpretations po natin na tama ba ito or mali ba ito. Ibig pong sabihin, hindi po ito credible and reliable na interpretations kung baga. And hindi po natin alam kung tama ba ito o hindi, kung wala po tayong basis sa interpretation po natin concerning sa pagbabasa po natin sa banal na kasulatan. Wala po tayong tutol na ang nakasulat sa banal na kasulatan, it contains salvation. Yes, at yan, again pinaniniwalaan po namin yan. Pero para masiguro po natin na tama yung interpretation po natin, one of the tools na ma-explain po natin, mapapaintindi po natin maipaintindi po natin yung sinabi ng banal na kasulatan, one of the tools na pwedeng magamit natin ay yung mga historical informations. So, bakit po? Kasi ang Panginoong Jesucristo hindi lang po sa religious figure isa po siyang historical figure. Kung na-observe po ninyo yung tinatawag na date po natin or year po natin, di ba? Anno Domini. Ibig pong sabihin, ang center of year ay ang Panginoong Jesucristo. So, ibig sabihin, ang Panginoong Jesucristo, hindi lang po siya religious figure, kung hindi, isa po siyang historical figure. So, kaya nga, magbabase po tayo sa historical facts or historical books. Bakit? Kasi naitala din po yung history po niya doon sa kasaysayan. So, para mas maintindihan po natin yung nakasulat sa banal na kasulatan, yung mga sinabi ng Panginoong Jesucristo, titinan po natin ang background po niya by way of historical information. So, kaya nga, nagbabasa po tayo ng mga
encyclopedias, mga historical books, para maipakita po natin, maipintindi po natin sa mga kaibigan itong mga sulpot, particular itong sulpot na ito, na itong pag-unawa natin sa banal na kasulatan, hindi po ito personal opinion and interpretation. So yan po yung tinatawag na first. Second, syempre kung meron po tayong basis, lalo na po kung meron na pong mga facts na naitala o naisulat doon sa mga aklat kasaysayan, ibig pong sabihin, hindi na po tayo makaka-create, hindi na po tayo makapag-create ng mga bagay na contrary sa facts, sa interpretation po natin. So, pag magbabasa po tayo ng banal na kasulatan, alam natin yung historical information. So, ibig sabihin, hindi na po tayo malilihis patungo doon sa mali. Unlike sa mga nagbabasa na ini-interpret lang po nila, iniunawa lang po nila, iniunawa lang po nila yung mga nakasulat sa banal na nakasulatan na kung saan wala po silang mga historical basis. Ang mangyayari po dyan, personal opinion. So kaya nga, tinan nyo po sila, di ba? Ang dami-dami na po mga sekta na naglipana po ngayon. Bakit? Kasi iba-iba yung interpretation, opinion po na sa nakasulat sa banal na kasulatan Pareho po silang hindi gumagamit ng kasaysayan. So ibig sabihin po niyan, meron po silang mga sariling pangunawa in terms of reading and interpreting the Holy Scripture. So kung ganyan po yung mangyayari, mawawala po yung sinabi ng banal na kasulatan na one faith, one baptism. Sana yung one faith dyan? Iba-iba na yung interpretations nila. For example, itong sulpot na ito, I think born agoy po ito mismo yung mga born agoy, hindi po nagkakaintindihan sa mga presentations po nila in terms of doctrine. Di ba? Yung mga fundamentalist Christians ay hindi po sila nagkakaintindihan sa mga doktrina po nila. So, sino po yung paniniwalaan po natin na makikita at maintindihan po natin na yung tinuturo po nila, ayon sa kalooban ng Panginoong Jesucristo. So, kaya nga, kami mga Katoliko, pag sila po yung kaharap natin, itong mga sulpot po yung kaharap po natin, gagamit po tayo ng mga historical informations para maipakita po natin sa kanila na yung interpretation po natin concerning sa pagbabasa po sa banal na kasulatan, hindi po opinion kasi bawal po yung personal interpretation and opinion in terms of reading and interpreting the Scripture. So, makakatulong po yung historical books bakit? Kasi para makita po natin kung ano po yung mali, sino po yung mali at sino po yung tama. Ano po yung mali, ano po yung tama, ano po yung tama at tama information, ano po yung mali or huwad na information. So, nang sinabi ng Panginoon sa Kristo, I will be with you always till the end of time. So, pag nang sinabi po niyang till the end of time, paano po i-interpret natin yan? Di ba? Nang sinabi ng Panginoon na till the end of time, hindi po siya gumamit ng figure of speech. Talagang literal na literal. Na sinabi ng Panginoon, I will be with you always till the end of time. At ang pangakong ito, hindi po ito nahinto sa panahon ng mga apostol. As long as itong sanlibutan na ito existido, ibig pong sabihin po niyan, yung iglesia po niyang ibinatag, mananatili po siya from the 1st century AD until now. Saan na yan ngayon? Hindi naman po kompleto yung kasaysayan sa nakasulat sa banal na kasulatan. So, kaya po yung reason na nagbabase po tayo sa mga historical informations para makita natin na itong iglesyang ito buhay from the 1st century AD until now. So, itong ginagawa ng kaibigan po nitong sulpot, alibay lang po ito kasi tumatakas po sila, iniiwasan po nila yung katotohanan na ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana ay siyang iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo. And lastly, sabi pa niya, dapat daw po tayo maniwala sa banal na kasulatan para matanggap daw po natin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ay matagal na po nang binautismuhan po kami sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Tinanggap po namin ang Panginoong Jesucristo. And at the same time, yung sinasabi na Lord and personal Savior, hindi po yung turo ng Panginoong Jesucristo. Imbento po yun ng mga Protestante. And at the same time, yung katuruan ng Panginoong Jesucristo, hindi po matatanggap natin by way of reading. Matatanggap po natin by way of preaching, by way of teaching. Diba? Romans chapter 10, verse 14 to 15. So, saan po natin makikita yung preacher na yan? Saan po natin makikita yung teacher na yan? Imposible naman po na itong mga sulpot na naglipan na after 16th century. Diyan po natin makikita yung totoong iglesia. No sir, no ma'am. Bakit po? Kasi yung mga sektang ito, kasali na po itong sektang inaaniban ng kaibigan natin, itong niredaksyonan po natin, sumulpot na po after 16th century. So, paano po natin malalaman na yan po yung totoo? Nasulpot lang po sila. Hanapin natin yung iglesia tatag na po yun si Kristo. Bakit? Kasi ito po yung binigyan po niya ng mandato na magturo concerning sa kanyang salita.
And ayon sa kasaysayan, yung iglesyang yan, wala pong iba. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, wag po nating i-discredit yung tinatawag na historical information. Bakit? Kasi makakatulong po sa atin yan in terms of interpreting the Holy Scripture. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.